Evos wanted to pick that Kimi just to clash all the time. Tulad ng first game, so bakbakan ulit to. If they will use it just to, ano ba to, makakuha lang ng objective, napaka-useless na ngayon. Like, arrival nandyan, pwede ka ma-deny. So, ang gagawin mo lang is, yung objective na makukuha mo dito is turtle, then clash, turtle, then clash, turtle, then clash. Not towers, not turrets. Hindi masyadong... Ito na naman tayo, parang leaning against Bren, leaning against Evos na naman tayo. Kahit ako din, di ko rin trip yung Kimi. Sa totoo lang, parang telegraph eh. Di ba yung Kimi dito pang hiwa-hiwalay na laban? Dapat may kasama yung Kimi. May kasama lagi dito si Kimi. Kasi kapag pinabayaan mo yung isang Kimi, hindi na siya Kimi. Talaga, hindi na siya Kakawawain lang siya eh. Ng ibang, especially if yung Bren Esports yung hover nila dito, yung Gusion. There's the Gusion na answer ng Bren Esports. Gusto rin natin dito yung Kufra and the Terizla. Although, mayroong strength pa rin dito ang ating Kimi laban sa mga specific heroes ito. I think that Bren Esports sobrang komportable nila. Nakita natin yung arrival sa Terizla. Parang gana din naman eh. Parang nakita natin kanina sobrang ganda. Yeah. But for Bren Esports, what else do they need to go up against the Kimi? Okay na ba sila dito sa Gusion Kufra? Solve na ba sila dito? Or do you think that they need to add more? I mean, depende kung ano yung lalabas sa ban dito ng Evos Esports. So, all depend on that ban kasi makikita nila kung ano yung Ikaballs. Nakikita natin dito, Esme. Dito kung ano yung mababan nila. Like, another mage for sure kasi wala ng mage. Para mawalan ng mage dito yung Evos Esports, Bren can deny that. And then after that, go for a sustainable like a marksman. Sabihin natin Granger. Pag may pang late game sila. Kasi itong may marksman kasi yung Evos Esports. So they need to capitalize on that system. Then pag may pang late game, pag may pang late game yung kabila, dapat may pang late game din tayo. I like the ban on the Lunox to. Parang inuubusan nila ng mid. That is what. We could go for the heroes here. Pero ang gusto ko mapansin ng mga audience dito at lahat ng nanonood, yung biglang change in pattern ng Evos. I'm not so sure nga kung baka pumili pa rin sila ng healer dito. Just because of the Kimi. Sometimes Sky Shield lang medyo sapat na sa Kimi like Atigi, di ba? Or Rafaela. Or ayun nga, Rafaela. Pero talagang biglang nagbago ng playstyle ang Evos Hindi. dito. Kasi usually nakikita natin Evos sila yung nagka-capitalize ng mga two mages sa lineup nila. Kanina puro one support, one mage. I was thinking na magre-repeat lang sila ng parang lineup nila mula dun sa game 1. I was thinking din, kanina nung tinanong mo, parang anong plano ng Bren dito? Kung po 4-1 pa rin ba? Yung Bren may mag-split pa ba? For the longest time, we've known the playstyle of Coco. Even nung marksman pa siya. Pinapa-solo talaga si Coco. The question here is, for players like Coco, yung arrival meta ba against him? Kasi kanina na-counter yung chow niya, hindi dahil sa labanan hindi mahina yung chow niya. Pero kung ano yung split attempt niya, kung walang arrival yung larong yon, baka nagkaroon tayo ng split push complete ni Coco. Ngayon talagang parang di na gumagana, di ba? So this time we will see Rafaela ID, di ba? Ito yung pinapag-usapan natin kanina na totoo nga at mukhang may nasa video yan. Si Freya at saka si Yuri, pangalanan natin. Ayan, like and share. At si Sir. At syempre si Kim. Ayan, pasikmuraan yung katabi ni Chicks. Uy, may nanalo na ba dun sa yung unang mga sigura dyan? Anyways, do we like the last pick lot dito for Bren Esports? Sama nyo na rin siguro kung ano inyong predictions for that game. Let's start with you, Yasu. Do you like it? At ano ang predictions for Bren mo? Esports dito, if and only if Coco, kung makakapag-farm siya, since iniiwan nga dito ng Bren Esports itong si Coco to farm, and then saka nila ilalabas ng late game. Kasi for me, superior pa rin yung damage ng isang Claude, yung pasok ng isang Claude, comparing sa isang Kimi. Ang hirap harapan ng isang Claude, lalo na kapag Kimi ka, na itututok mo pa. Yung Claude, you just give it. Yung yung Blazing Duet mo. Mas galaw-galaw ka lang. Galaw-galaw ka lang. Mas mataas yung mobility kumbaga ng isang Claude. I'll go for Bren. Bren Esports naman, Yasu ang tanging tumama kanina. Ikaw naman. There's little contrast on this draft. Medyo blurry. I'll just bank on game 1. Sa galawan nila, I would go on Evos. Evos? Okay. Aba. Ikaw naman, Doggy. Ayoko na shit. Oo, Kasi di mo na ako malaloko. Papaaway ka sa akin. Hindi. Okay yung pinik dito ng Bren kasi sabi natin yung 4 na pinik nila yung 4 na pinik na first melee. So they really need to take marksman there so that marksman kay Coco comfort pick yung Claude. Tapos kasama pa doon si Rebo ang kasangkas ni Claude. So basically 6 sila. So I will go for Bren. Alright. Actually, for me this time, I'm gonna go with the Evos. I think ang ganda nung pick nila dun sa Kagura at Rafaela. I think yung Kagura, comfortable pa rin si Dufen dito. Now, ang pick ni Yasu is Bren. Ikaw ay Evos. Evos, yeah. And Bren. So,
mukhang even pa rin yung arena dito. Gusto ko lang tanungin pala is, sa tingin nyo ba yung mga tipong mga Cloud ngayon is okay na, viable na mag-flicker talaga sila? Kasi from my perspective, I thought na yung nerf dati dun sa Cloud ay nagkaroon ng problema yung BMI cooldown. Pinahaba. So my prediction actually is Evos. Are we seeing flicker kay Cloud dito, do you think? Yeah, basically, pagka may kalaban kang Kimi, Flicker, Claude, Oblation, and then if may kalaban ka naman Chuda, be a Purify Claude, basic lang yun kasi di naman sa basic kung iisipin para sa Claude user, you just need to be comfortable pag may kalaban kang crowd control or wala kang crowd control na kalaban kasi it's all because of you na, sabi natin pag umabot ng late game, it's on you na. If na crowd control ka, na-stun ka, na wala kang Purify, kalaban mo Chu, you're basically a dead Claude. Yeah. So kailangan niya yung Purify or pagkakalaban niya naman Kimi, Flicker, just to go the gap closer. Yeah, so now that we saw yung mga predictions sa mga panelists natin dito, ang tanong is, move na ba tayo sa Game 3 or will this end sa Game number 2? Sasagutin yan ng malupit na duo ngayon. It's the Kilograms. Please take the floor. Maraming salamat sa panel and nagkamali na si Doggy. Naloko siya ni Shinbu. Nagkamali si Doggy dahil naniwala kay Shinbu. Tinuha pala yung costume ni Shinbu ngayon, di ako maniniwala sa mga ganyan. Pagkakatiwalaan. But still, it is what it is. We are the Kilograms. I am Butters, he is Baymax, and let's head in to the Land of Dawn for game number 2, possible last game of this series. And that will be in a while. Yes, in a while. Actually, right now. Ngayon na pala talaga. Nasa-psycho tayo. Nasa-psycho. And this is game number 2. Bren Esports, 1 loss away from being eliminated in the first round of the lower bracket group. Yan. Nako po, ito na. Hero very low on HP. EJ still chasing dito pero tamang slow lang naman just to escape the death. Pero EJ din as well. Very low on HP na from the harassment of Kimi. Pero here on the mid lane, makakakita yata tayo dito ng invasion kaya Butters. Aabot pa ba sila? No, laban. Sa ganitong kabilis sa invasion, killer dito namataan na nagkakaroon ng invade pero wala siya magagawa. Tamang bato na lang ng payong dito. Evos medyo mapag-iwanan sa level. Rivo activating the arrival on the bot side. He got the arrival, he used the arrival na lang kasi that means, kasi hindi pwedeng mabawasan yung bot lane turret na yan. Tama. That is technically the top lane turret on their side. But still, hindi talaga nila afford magbigay ng mga early na towers, na turrets ngayon. Kasi si Haji, hindi pa nga online, may nakuha ng turret. Oo, nawalan pa ng buff talaga yung makahabol. Nako po, speaking of nawalan ng buff, here comes Haze with the arrival once again. Tamang Jeet Kundo, pero na-stun ang ating parang Honda rito. Jeet Kundo, knocks up Honda, mga kaibigan. Honda very low on HP, pero hindi kakayanin. Haze, still on level 2 pa lang din naman kasi sila. And at the same time, kung nakita mo yung targeting na ginawa nila, Riva was trying to go for the course. For the course, yes. Ang ginawa ni Haze, kinulit niya yung Lolita. So there was no way na magkalapit sila and they could have gotten a kill and one dun sa mga heroes na hinabol nila. Tama, pero ito, medyo tamang pakiramdaman na naman para sa magkabilang team natin. Nakita naman natin, Dufen dito, level 4 compared to UG na already level 5. Honda actually is at level 2 dito sa bot lane. Well, yan talaga yung mga yan talaga yung mga times na hindi nyo nakuha at naagawan kayo ng isang golem lang. That buff is actually does actually provide huge chunk of XP. So if you don't get it, medyo nasa alanganin ka talaga. EJ dito going for the bouncing ball and here comes the Daisy Duet. Penalty zone. Nagkakabulan dito. Oh my goodness. Double kill. Bren just going in and out. Grabe. Ang pinapakita ngayon dito ng Bren mo, ang sabi nila, kami naman ang magpapakitang gilas ngayon. Honda, what a nice dodge. EJ dito tinitarget ng turret. Pero Honda will not hit anyone with the stun. Oy! Ang ganda ng flicker! Pero here comes Yuji, mga kaibigan. Tignan natin kung kakayanin ba nila patayan yung ganito kakunat. But the slow will be coming in from the turtle buff dito ni parang Yuji. Okay na sana kung basketball to eh. Kasi kung basketball to, nakalusot ka ng on shoot mo na lang. Kaso hindi eh. Itatakbuhin mo eh. Ang layo na tatakbuhin. Okay na sana.
Okay So na. guys, 3 minutes into the game and 0-3 tayo in favor of Bren Esports. Nako, mukhang ito na nga ang senyales ng pagbawi nila. Si Doggy, nakatingin sa akin, tumuturo kay Shinbu. Malas. Malas. Kung sino yung pinaradic. Pero here comes another event, mga kaibigan. Dufen will fall down. EJ very low on HP, but Dexter might fall down, mga kaibigan. Pero nauna pa rin dito yung ating Kufra. Yuji trying to run away. Here comes Hayes, mga kaibigan, with the Jeet Kundu. Coco with the free hit. Killer trying to run away. Mga kaibigan, hindi na yata pakakayanin tumakbo. The slow is not enough to keep him alive. At ito na. Claude will take down dito, Killer. Honda trying to take down Rebo, pero dalawa sila nagmasuhan, mga kaibigan. Nako, mas malaki yung martilyo ni Mas malaki Rebo. yung maso. Ay, ayaw lumabon ni Honda. May martilyo ka din naman ah. Eh, mas malaki nga lang yung Rebo. Sabagay. Nako, here comes the post. And time out. Eto gusto kong itanong sa'yo, kay Bato. Sa bakit Ano gusto mo itanong? solo yung Lolita dun sa bot lane? Honda is actually trying to stop the Terizla from pushing. And kapag may Terizla kasi yung isang lane, you should always, sabihin natin, relegate one hero para i-push yung lane na yon. Sabihin na natin, Terizla isn't really one of the best sabihin natin in terms of, what do you call this? Attack damage and attack speed. Kasi si Terizla talaga, due to his passive, hindi siya nakakuha ng attack speed. So that means, you need to rely on other people to actually stop yung Terizla from pushing. As long as meron nag-clear ng waves doon, the Terizla isn't really capable of pushing the turret alone. So, yun lang talaga yung job ng ating Lolita to prevent Terizla from pushing the bottom side. Yeah. Pero even though ganun, sinubukan niyang pigilan, Terizla still pushed the bottom side. Siya pa nga actually yung unang nakapag-push ng turret dito. And to be honest, right now, I don't really think that the Lolita can do anything in terms of in terms of protecting yung Evos Esports PH dito against the heroes of Bren Esports. Naku po, but Honda here trying to follow up on the top side with Dexter. Wala silang damage output dito. No, kaya hindi na lang din siguro nila itutuloy. Second turtle is now up for grabs. Signan natin, magkakaroon na naman tayo ng contest or kung kakayanin ba nilang i-contest. Ika nga ni Kabatos kanina. Okay, EJ, UG, sila nag-turtle dito. Pero iba ang landas na tinatahak ng Evos Esports PH dito. Honda? Tatlo silang kumukuha ng back. Ganon sila ka-close sa isa't isa. Penalty zone! Grabe Galing naman sa dodge nun. Kung si Pusakin hindi umaamin, si Honda hindi nagpapahuli. Grabe. Paano ka nga ba naman aamin? Kung hindi Paano ka mahuli. Paano ka papaaminin kung hindi ka naman mahuli? Yun, tama nga naman. Pero on the mid side, tatlo dito. Yung Team Evos PH, medyo delikado sila ng konti, mga kaibigan. 4,000 gold lead in favor of Bren Esports dito. Kaya Batters, napakalaking gold lead niyan. Especially with the Claude. Pero ako, naniniwala ako ngayon kung Evos Esports PH ako. Medyo na ako I will be kind of alarmed. Kasi ito yung mga games ng Bren na nananalo sila 100%. Oh. Kapag si Coco nakakaikot ng libre sa lane, nakukuha niya yung jungle pathing na gusto niya, walang makakapigil kay Coco dito. Pero eto na nga, on the mid-save, the killing spree lang naman. That is a nice way of the dragon coming from Chukaya Batters. Denied niya with the Jeet Kundo. Way of the dragon, ang pinitas niya rito is si Honda, which is yung ating Lolita. And si EJ dito, medyo tamang atras-abante. Ribo dito, tamang palo. Yan lang talaga yung gagawin ni Kuya Ribo. Defense, to push, to defend, gano'n lang. So, kung kailangan siya sa team fight, arrival is there to be activated. Arrival is there to be activated. That is true. Para kay Max. Coco, on the other hand, Kanina pa to, left and right na rin siya nga nagpa-farm, kaya Batters. wala na talaga nakakacheck sa kanya ngayon. That means Evos Esports CPH, they should really think about their next steps dito. Nako. Nag-Kimi lineup sila, walang death yung Kimi, wala naman nakukuha turret. Wala rin nakukuha turret, pero way of the dragon once again coming in from Hayes. Dexter with a stun. Tamang rataratang dito si paring Haji, but here comes Blazing Duet. Haji dito, very low HP and might go down into the hands of Coco, mga kaibigan, as well as yung dalawang members ng Evos PH dito, double kill para kay paring UG. Ang sabi nga ni Coco, hero lang ang nanonerf. Yung player Pero hindi. hindi ang player. Yun tama Grabe naman. to. And it's true to some extent. If a player knows what he's doing and he knows how to abuse yung mga skills na ginagamit niya, kahit sabihin natin mas mahirap,
you can still execute those things as long as you know the intricacies Oo. ng mga hero, ng ginagawa ng hero mo. Nako, so speaking of, alam mo yung ginagawa. Ito, alam na alam nga ng Bren Esports kung ano yung gagawin nila to put pressure on Evos PH. Sila naman ngayon, yung may hawak ng pressure power. Kakoy Batos dito sa laban na to, kitang-kita naman natin na hindi masyado makapag-farm na yung Evos PH na stuck sila kung saan nagpupush yung Bren Esports. Blade of Despair on the pockets of Haji. That means Nako. meron na siyang damage dito. But the fact remains that Evos Esports PH, wala pa silang nabapush na tower, na turret. And right now, at this point of the game, medyo pahirapan na kunin yan kahit yung mga first tier 1 Pero turret. Haji will fall down dito sa bot side. Kuya Batos. Grabe na nga yung Blazing Duet damage coming from Coco with 3-0. And the Bounty Hunter, so meron na siya dito 6,000 gold lead. Kita naman natin with the Demon Hunter Sword and Golden Staff. Solid na ang isang Claude. Bren, just slowly but surely, ayaw nila maging sobrang risk taker dito. Talagang inuunti-unti nila to. And Coco, ayan na naman siya. Coco is now back to his natural habitat. Nagpa-farm ng Jungle side nila. No? mga jungle documentary. Yung mga naghahanap ng mga tao sa mga natural habitat nila. Ano ba yan? Yung channel na to, no? Yung Animal Planet, gano'n. Mga ganon. So ito na nga, no, yung Bren Esports dito is being very cautious na nga sa ginagawa nila kasi alam nila yung capabilities ng Bren Esports dito. Coco dito, Blazing Duet from behind, Honda very low 1 HP pero walang magdadive. So subukan yata dito nga, sinubukan actually ng Bren Esports na kumuha ng isa bago siguro sila mag-lord pero hindi nila nagawa. Kamunti ka na naman, maliigan. Si Haji. Pero Muntik na muntik ka na. Si Honda humabol din. Oo, binugaw ni Honda. Binugaw ni Honda, pero siya din kamunti ka rin mamatay. Nako po, speaking of, sabi ko nga sa iyo kanina, siguro sinubukan nilang pumitas para sa Lord, but they don't need to pick off someone just to take the Lord. That nakuha na nga nila rito yung ating level 1 Lord. I think hindi na nga level 1 to kasi every 2 minutes yata nag-upgrade yung Lord natin, mga kaibigan. Okay. This is a very tight spot for Evos. Now, they have to face Claude with 3 items, 2 to 3 items, 4 items up his belt. That means, medyo, kumbaga, kung iisipin mo, parang, Mahirap. ang hirap. It's a point, parang ramdam ko na lahat ng tao dito na naglalaro ng ML, ayaw nila pasukin yung ganitong sitwasyon. Oo. Kasi these are the situations talaga na you still try to fight, but you do know that parang inevitable na matalo kayo. Pero you should just keep on fighting. Yan na naman yung pinaka- Ito, mabalik na nga tayo sa ating laban. Kabatas dito, kita naman natin wala pang pressure nang nangyari until the Lord comes out. Saka lang ulit magkakaroon ng pressure, ng hard pressure. So I think may katok na kung Lord natin nga parating, Kabatas. May katok na, may katok na. Wala pa. Wala pa? Kasi every 2 minutes yun eh. 2 minutes and 30 seconds nag-ano. So if nakuha nila yon ng 8 minutes, that means it would take like 10:30 para magkaroon ng katok. So ito na nga, here comes the Lord. Wala pang ang katok, mga kaibigan. Pero grabe dito yung zone out ng ating paring Haze. Kabatis, grabe, hindi makadikit dito. But here comes EJ. Tyrus Race, Tyrus Bren, penalty zone, will hit natin. Luminum Blast has been casted, isa lang yung tinamaan. Pero mukhang mauubos yung Bren Esports dito. Coco with the split push on the bot side. Pero godlike na nga parang UG. Here comes Coco once again. Grabe naman yung ating UG dito with that double kill. And look at this. Way of the Dragon Haze just showing Triple up. kill. The Shogun. Dalawa na lang natitira dito. Dalawang utility pa. Bren Esports, can they come back? Can they go Maniac! to a game Will he go for a Savage? Savage! Bibigyan pa ng Savage? Pasok, Bren! Pasok! Ayaw! Ayaw! And that would be a victory for Bren Esports dito sa ating game number 2 ng ating lower bracket Series 1. And Bren is still alive! So 50-50
tayo ngayon sa Evos and Bren. Tatandaan mo, si Doc Freebo. Binuhay ni Doc Freebo yung mga kampi niya. Kampi, grabe. Nakuha nila yung plot.